Sanang, sanang. Sanang ba? Kaloon. Good morning! Ito ka tabi videon. Nakaba nag-video ka, magaganto ko. Punta tayo doon sa labas kasi may free breakfast tayo. Kakagising lang ako. Bagsak lahat. Okay, tara. Kanina pagising yung mga kapatid ko, pero kami, ay kiki. Ngayon lang kami nagising. Tara na. So, mag-breakfast na tayo. Enjoy na sila. Malapit na yung food natin. Actually, na-serve na pala. Ayan. So, mamaya, lilipat tayo ng hotel. Hotel yun. Lilipat tayo mamaya. And then, supposed to be today, magkakayak kami. Kaya lang, yung available nila na kayak is parang limited lang. I-anim kami. Di ko alam kung matutuloy. And then, parang wala yata silang life jacket. So, lilipat tayo. May humaambo na naman. Lilipat tayo and then, punta tayo sa cave. Okay? Bye. Dancing in the roof in the middle of the roof in the Malaysia. Oh, is that someone just two friends? And when is that oops, ay ayos lang. Basta't kasama, konting alaglag, kahit walang tulog ako. Lagi sa'yo, daw cellphone. Ang mga panlabay. Hello, kaputi. Hello. Akong gigil dapat nasa tubangan. Sige. Lolo. Lagi nakakuha noy. Sige. Ali. Pag-alis kami lang sa kanila. Hinahinay lang mga kaibigan! Sige. Kamuga! Kami una kay mga dagko kayo mi. Wala kung atakay dire. Sige lang. Di sakay kuya. Oy nad. Shit. Padon dito.
Sige, dahan-dahan. Dahan-dahan. Ano, aninipot dito ba? Wow, kanindot sa sunset. Kanindot. Woo! Woo! Kanindot uy. Ito yung video. Wow! Nalinduta sa kamera to nanay. Nakabidyo na. Nakabidyo na. Kuya, saan naman tayo? Ha? That was fun. Next stop, Bantayan sila. Lilipat muna tayo ng pag-iistihan kasi mag-island hopping tayo. Bantayan na tayo. Malapit na tayo sa tutuluyan natin. Dali lang yan. Sige, sakasaka natin yung gate. Let's go! Hi, Kuya! Okay na! Long time. Hello. Busy, mawawala ka kuhan. Okay ra? Go. Sana bukod-bukod naman. Ano, bago lagi ni nga aso. Asa Anak mo ni ito mga Pretty. gaan? Nakahali namin Hello! bismillah ni sa iyang mga Alayamat. Ayan na. Ayan na, unit 2 tayo. Ito ba yun? Oh, yan. Kumatansya. Ang cute naman nila. Hello. Hello. Ang cute. Magkamukha kayong tatlo. Mas cute ko. Cute kayo na siya dyan. Na, labong kayo nagkuhan sa una, day. Buhok, day. Uy. No? Kawawa naman yan, uy. Pasok. Ganito yung loob niya, ang linis. Ganito yung loob niya. Help! Love! Wow! Oh! Okay, sige. Kayo, dito. Wait lang. Sino yung... may CR din dito sa taas. May CR din. Kaya tulo lang man din. May tao dito? Ano to? Shower. May CR nga. Hi! Unsa te? Dalawang room pala. Cute, oh. Oo. Ayan, guys. Dili may kay upat dili. Eto, good for 4. Tapos, sa kabilang room, eto naman, good for 4 din dito eh. 4 ba? Taas? Oo, pero doon kayo, marami kayo eh. Kaya nga. Tatlo lang dito eh. Tapos, meron pa dito. Pwede tayo dito mamayang gabi. Grabe, nagbabasketball na kaagad sila, oh. Hi! Hi, te! Ganda. Oh. Wow, kasiksing Jeanette ko eh. Hi guys! So, tapos na tayong kumain and magpapahinga tayo ng maaga ngayon para may energy tayo bukas. Okay. Yan din ako tubig. Good night! Hi! Say hi to the vlog!
Napaging hostel! There we go. Yeah. We won na. Oh. Yung dapat mag... Dapat... Hi guys! Galing tayo ng Hilantagaan Island today. So, after namin sa Hilantagaan Island, pumunta kami dito sa Kuta Beach para manood ng sunset. Hiningal ako. And then after that, we are going home to our apartment just to rest for a while. Let's go!